Uh, hello po mga ka dreamer kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuting kalagayan tayo ngayon. Sa video ito, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo, lalo na po sa ating mga kapwa OFW na gustong umwe, lalo na po dyan sa may uh, sparting uh, Saudi Arabia, I-share ko lang po sa inyo kung ano po yung na-encounter ko from airport hanggang sa pagdating ko po dito sa uh, quarantine facility ko po. Uh, Unang-una po sa ating mga kapwa OFW dyan sa Saudi Arabia, kung kayo po'y uuwi, ang sasakyan ang sasakyan niyo po na airlines is uh, Philippine Airlines kailangan niyo pong ihanda niyo po yung sarili niyo po yun po ang unan yung uh, unang unan niyo pong ihanda yun, yun po yung first eh na ano tawag nito eh pagtuunan ng pansin yung sarili po natin kung tayo po ba'y walang nararamdaman na sa tingin natin eh, hindi na sagabal sa pag-uwi po natin tsaka ito po eh, na-encounter ko kahapon lang nung pag-uwi ko sa rikit ko tinitingnan tinitingnan ko po yung ticket ko yung flight ko po ay dapat 7:40 PM uh, Riyadh uh, time uh, SA time Pero inagahan ko pong pumunta ng airport dahil po eh alam naman natin na may mga protocols sa mga bawat airport inagahan ko po ng mas siguro almost 5 hours before my flight schedule nandun na ako sa airport pero ang nangyari po kasi na delay po yung airplane natin so supposedly ang ano ko noon flight is 7.40 pero na ano po na extend ng 2 hours so nasa around 10 ang flight ko nung time na yun tapos andami dami po kasing ano ang dami po kasing uh, tao na nakakasabay ko nun punong puno po yung airplane na sinakyan ko tapos eh, batch by batch po yung pagpasok natin sa airport kaya po kayo, kung ayaw nyo pong mabirya, mas maganda po yung agahan nyo na po. Tsaka, before po kayo pumunta ng airport, kung meron po kayong dyan sa, sa, bahay nyo, kung may mga timbangan po kayo, be sure po na timbangin nyo po muna yung uh, luggage nyo. Kasi, yung nga kahapon may nangyaring mga di magandang nararasan ng mga kasabay ko Ikasi e kasi nga akala nila na tama na po yung ginagawa nila yun pala ay mali dahil po ang nakalagay dun sa uh, ticket na nakalagay dun sa uh, baggage natin is 2 pieces for uh, 46 kilograms. So, ibig sabihin po nun, per piece is 23 kg lang po ang allowed. Pag sumubra po kayo nun, kahit kalahating kilo, babaklasin nyo po yon tatanggalin nyo po yung kalahating kilo, at maiwan po yun sa airport. So, sayang po kung ano man yung maiiwan natin, di ba? Kailangan po, tamang-tama or... siguro kasi hindi naman natin alam kung magkaparehas ba yung timbangan natin sa bahay or tsaka yung sa airport mas maganda po yung wag nyo pong i-exacto kung magtitimbang kayo wag nyo po i-exacto sa 23 yung mga luggage nyo 21 ganoon, pwede na po siguro tapos yung sa ano natin sa nakalagay naman rin sa ano check in baggage and carry Ah, uh, chicken gap, chicken baggage, yun chinyon po yung 46 kg. 23 per piece. Tapos sa uh, hand carry po natin is wag po talagang ilagpas sa 7 kg kung maaari po kasi 'yun na nga po sinasabi ko sa inyo, masa, masasayang lang po kung ano man yung maiiwan. Kasi kapon ang daming ang daming nagbabaklas kasi uh, akala nila tama yung ginagawa nila. Yung pala, wala, mali. Wala, nawala sa mga magawa. Kundi baklasin, tanggalin lahat ng mga sum, sobrang ki, uh, kilograms. Tinapon na lang sa basurahan doon sa airport. Kaya kung ayaw niyo po maranasan yung ganon, please be aware po. Mga ka, ano, uh, ka-dreamer dyan sa Saudi Arabia. Ano nga pala, yung airport na pinuntahan ko kung saan po ako nag saan po yung origin ko ng pag-exit is King Khalid International Airport po sa Riyadh. Doon po ako sumakay ng PAL. Tapos yun lang po eh yung sa luggage natin, yun na nga po yung dapat niyo gawin. Tsaka yung sa huwag niyo pong kalimutan yung ticket kasi pag check-in niyo po sa luggage, yun po, hihingiin yung ticket tsaka passport. Bago po titimbangin yung luggage natin. Tapos pagkatapos po noon, wala na pong problema doon sa step 1. Pupunta na po tayo doon sa immigration. Ang sa akin po kasi kahapon, hinihingi nila sa akin is passport and ikama since ang passport ko po is nire-renew ko po dyan sa Saudi at ang old passport ko is hindi pa naman po nag expire eh total ano ngayong March pa po sana mag expire yung ano ko March 6, 16 or 17 mag expire yung old ko eh, ang, ang binigay ko po doon sa babae na nandun sa immigration is yung new passport ko lang. Tapos nung tinignan niya po sa record is nagkikita din po pala yung old passport no na hindi pa nag-expire kaya hiningi niya po kung ano kung meron man pong magkaparehas sa sitwasyon ko na yung passport natin is na kaya hindi pa nag-expire yung old mas maganda po yung dalawang passport niyo i bibigay nyo na po agad. Tsaka pagkahingin lang po yung ikama. Kasi yung iba po kasi na kasabay ko, hindi na po hiningi yung ikama. Tapos yung iba naman na nakasabay ko is hiningian din po ng uh, print out ng exit visa natin. Pero sa akin wala naman akong ano, hindi naman nangyayari sa akin ng ganun. Passport ang ikama lang naman po sa akin. Tapos tsaka yung ano, yung boarding pass natin, yung galing tayo sa ano, galing tayo sa step 1. Binibigyan tayo ng take, ng ticket. 'Yon, 'yon po. Ang hinihingi Tapos yun na po eh pagka check in po natin, ay pagka boarding po natin sa aeroplano sa sakyan natin marami po tayong fill up doon. Kaya maghanda po kayo ng isang ball pen, isa or dalawa or kahit anong gusto, ano, kahit ilan ang gusto nyo. may mga extra ball pen kayo dyan para makapahiram din po kayo sa mga katabi nyo na wala pong dalang ball pen. Ball pen kasi kailangan po talaga. Ang dami, ang dami, ang daming fill upan pan po. Kung siguro di ko lang nabilang kung ilang pirasong papel po yung fi, ano, Uh, pinipilapan ko po para po sa ano yon para sa pag, mga protocols natin dito para pagdating natin dito hindi na hindi na tayo magsusulat kung baga kung anong hihingi nila sa pagdating natin sa naiya kung anong hihingi natin dun sa step nat na unang step or pangalawang step at least handa na po tayo kung baga na, na pipilapan na po natin lahat saka yun na nga po Uh, ball pen. Huwag po kalimutan. Tsaka, ano, uh, face shield. Kung meron naman po kayong face shield, is, maaari po kayong magdala. Tsaka, meron din naman po silang binibigay pagpasok po natin sa aeroplano. So, mas maganda na po yung handa tayo. Eh, malay natin maubusan sila or ganon ganito ganyan hindi natin na alam yung sitwasyon po sa pagdating natin kaya mas maganda na po yung tayo na mismo ang maghanda para sa sarili natin ayun na yun lang po yung sa ano ko na experience ko dun sa airport ng Riyadh tapos nung dumating naman po ako dito sa Naiya Terminal 2 is uh, chinichik po bawat isa ng mga uh, pasahero yung temperature natin. Kaya kayo, relax lang po kayo, masyadong ano, yung parang kinakabahan na nang kinakabantayo tayo pa kung ano ba talagang mag, maging result ng temperature kasi minsan pag kinakabahan tayo parang umiinit yung ano natin katawan kaya wag relax lang po para hindi po ma -pan. Baka mamaya makita doon sa temperature raise. Eh lumagpas po kayo doon sa ano. Sa minimum nila. Uh, mahirap na po. Baka mapag mapagkamalan pa po kayo. Oh, uh, tapos ano po, eh, batch by batch din po yung pagbaba ng eroplano namin nung ano. eh, uh, yun ano tawag nito? Batch by batch po yung pagbaba namin dun sa eroplano. Hindi po katulad ng pagsabing baba na lahat, tayuan, lahat ganito ganyan, iksikan, pagbaba, ganito ganyan, tulakan, wala. Hindi na po katulad nun. Magantay po tayo ng announcement kung kailan tayo pababain na ganitong uh, row ng ang upuan. Para maiwasan din po natin yung ano, abirya. Tsaka, yun na. Pagdating natin doon, pagbaba natin, is diretsot po tayo ng immigration booth. Kaya, kailangan yung makikita nyo po yung pinipilapan nyo po na papel na yung immigration, may nakalagay naman yung immigration, ano, uh, paper. Handa nyo lang po yon Yun po yung kakailanganin. Ibig, uh, hihingi nila yung passport mo at saka yung papel na yon. Saglit na naman tapos pipicturan. Ganun, ganun. Uy, uh, labas. Proceed to baggage counter na po tayo para kukunin yung mga bagahe natin. Tapos pagkatapos, pagkatapos noon, yun po yung -ex experience ko kahapon nga is na ano, maraming tawag nito, maraming mga kasabayan ko na nagagalit dahil sa ilang ikot na po yung kum, ano conve uh, conveyor wala pa po yung ano nila wala pa po yung bagahe nila hindi po nila nakikita kasi doon lang po doon lang po sila kahit ako doon ako nakafocus doon sa umiikot kasi akala ko nga eh nandoon pa po yung sa akin Hanggang sa natapos na po yung pag-ikot ng mga bagahe, hindi ko po nakita yung sakit. Yun pala po is, yung mga naunang nag-antay doon, binababa po nila sa conveyor yung ibang bagahe na hindi sa kanila. Hindi ko po naintindan kung bakit. Kaya kami nagkagulo ka po ng mga kasabayan ko, mga kasayero kagulo kami, naghahanap kami kung nasaan yung mga bagahe namin. Yun pala, nandun, tinambak sa tabi-tabi, kung saan-saan na lang, siguro, tinutulak-tulak, pagkababa, hagis. Yung mga pa -pa naman po yung nagbababa yung mga nauna sa amin. Kaya matagal po yung sa akin, matagal ko pong nahanap kasi di ko nga alam na nandun pala, binaba na. Kaya yun, pagka uh, may experience nyo po ganun, pag tingin nyo sa conveyor, wala, wala yung sa inyo, Kailangang ilang bisis na nakabalik yung mga ibang bagahe na nandoon. Check nyo rin po yung nandoon sa mga baba. Mga, ano, baba ng conveyor, nandoon lang naman po yung iba. Kung ganoon po ang mangyayari. Kasi ganoon po ang nangyayari sa amin kapon eh. Tapos, yun na po. Eh, pag nakuha nyo na yung mga baggage nyo, may ano po doon, o ah, uh, uh, boss o uh, boss doon na malapit lang naman doon sa na, nasa loob lang din ang ng section na yon may nagbibigay po ng ano uh, pagkain free po yun free wala po tayong babayaran yun pumila po ako binibigyan naman kami ng kuan lahat wala naman pong nagre-reklamo na hindi nabigyan tapos yun, pagkatapos po nun, kung kayo gusto, gusto nyong kumain doon, pwede naman kasi wala namang bawal. Basta wag lang, lang po tayo, wag lang siguro tayo, wag lang po siguro tayo magkalat. Tapos nun, pagkatapos po nung pila doon sa pagkain, may pila naman po doon sa ano pagbibigay ng ano designation paper for quarantine facility kung saan po tayo i-quarantine. Bibigyan po tayo ng papel, maliit lang naman na papel tapos nakalagay po yung hotel na kung saan tayo uh, ika quarantine Tapos paglabas po natin, hanapin po natin yung bus na designi ano designated sa ganung hot pangalan ng hotel tapos yun uh, yun na po yung naranasan ko kapon at pasalamat po ako dahil sa nandito ako sa Dusit Tani Hotel ah uh, Dusit Tani Manila located here in Pasong Tamo Makati dito po ako na na ano na quarantine Siguro, yung mga ibang hotel, hindi ko naman masabing, ano, uh, tawag nito, hindi maganda kasi sabi nga po nila is, kung ano man po yung kakulangan pagdating doon sa facility natin is, magkipag lang po tayo sa tinatawag nilang house parent representative o uh, ano, o, uh, house parent representative ng hotel facility natin uh, quarantine, fa quarantine facility natin magipag-coordinate lang po tayo yun na lang po ang sinasabi sa amin nun at pasalamatan rin po ako at dito ako napunta dahil alam ko naman po na magandang hotel po ito at yun lang po mga kadreamer yun lang po yung experience ko kahapon sa pag-uwi ko po and again keep safe everyone and God bless uh, magdasal po tayo para sa pinakaharap natin and see you in my next vlog thank you